Kalat yung langis, tapos hindi siya maayos magtrabaho. So, pakiwari ko, minadali niya yung trabaho para makagawa pa siya ng iba. So, yung pintura, I know someone understands that. Yung pintura ng sasakyan, madami siyang gasgas. So, kung sa tingin nyo gusto nyong magmukha siyang bago, meron ako pwedeng i-recommendang pintor. Yung gulong, kailangan nating palitan yung nandun sa likod kasi baba na yung thread niya. So for now, pwede nating pagpalit-palitin para paggamit nyo sa kalye mas okay i-drive.